So, isa ka ba sa mga nanood ng rest day swimming outing namin? So, kung isa ka sa mga nanood, thank you very much kasi pinanood mo ang video. Dahil pinanood mo ang video na yon, so meron akong tips na ibibigay sa iyo kung sakaling magplano ka na mag-swimming din kayo sa malalayong lugar. Meron lang akong 3 tips na ibibigay sa iyo na pwedeng makatulong para maiwasan mo ang pwedeng mangyari. Okay? Jviewers, welcome back to my YouTube channel. This is PinayOFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago ka sa channel na to, thanks for watching this video. So without further ado, let's go and watch this video. So in today's video, yun na nga po, i-share ko sa iyo yung 3 tips na ginawa ko para makaiwas sunburn. Tapos, sa pagkahilo, so, merong dalawang pwedeng mangyari sa'yo. May hilo ka at masa-sunburn ka. Pero, maituturo ako sa iyong 3 tips para maiwasan mo ito. Okay? So, ang unang tip is, bago po kayo umalis sa bahay nyo, uminom na po kayo ng Bonamine. Yes, Bonamine is very important. Lalo na po kung kayo ay katulad ko na, kahit kasi lagi ako nagta-travel, so, hindi pa rin ako sanay, so, nahihilo pa din ako, and minsan, nasusuka ako. Kaya kailangan ko talaga every time ng Bonamine pag alis ako or pumupunta ako sa mga malalayong lugar. Especially na pag ang sinakyan ko ay barko, eroplano, at saka bus. Kasi yun yung mga transportation na gumagalaw, diba? So, feeling ko yung buong katawan, sa loob ng katawan ko gumagalaw din. Tsaka yung utak ko. Kaya kailangan ko talaga ng Bonamine. Kasi it really helps me a lot. Kaya, Bonamine. Uminom po kayo ng Bonamine. Bago kayo pumunta sa pupuntahan nyo, or pabalik naman kayo sa bahay nyo, pagkaalis nyo sa pinuntahan nyo. So, Bonamine is the best. Okay? Then, next naman po, since magsiswimming naman ang pinag-uusapan natin, so, huwag nyo pong kalimutang maglagay ng sunblock bago kayo maligo. So, actually, naglagay ako ng sunblock, pero not enough sunblock na binigay ng pinsan ko. At nangyari, nung umuwi ako ng linggo, sobrang pula nitong mukha ko, lalo na dito. Ito talaga yung tinamaan kasi nagbabad ako sa init. Tapos, nagpalibing pa ako, diba? Buhangin yun. So, ang nangyari, nasunog. Tapos, sabi ng sobrang pula, no? So, tapos, sabi ng amo ko, anong nangyari sa'yo? Saan ka punta? Sabi ko, nag-swimming kasi kami. And, sabi nila, so, hindi ka ba naglagay ng sunblock? Sabi ko, not enough yung sunblock na binigay ng pinsan ko. So, ang nangyari, pagka-uwi ko dito sa bahay, dahil lagi naman akong merong aloe vera dito sa bahay, so ang ginawa ko, nilagyan ko na lang ng aloe vera. So, pang na ngayon, Wednesday, so after 3 days, so okay na yung mukha ko ulit. Pero medyo dark lang siya, syempre, kasi nagpainit nga ako. Pero siguro next week, babalik na ulit to sa, puputi na ulit siya. Pero maganda talaga na maglagay kayo ng aloe vera gel sa gabi. Ako sa inyo kung paano nyo siya gamitin. So first, syempre, maglinis kayo ng mukha. Tapos maglagay kayo ng facial cleanser. So kahit anong facial cleanser lang ang ilinis nyo sa mukha nyo. So, kunwari, yan, naglilinis na tayo ngayon. Yan. So ako naman kasi, ganito lang ako maglinis. Yan. So isang pahid lang. Okay. So, after this, so, syempre, pati kamay ko lilinisan para malinis. So, ang gagawin natin, guys, kukuha kayo ng part ng aloe vera gel, tapos, ilalagay nyo yun sa mukha nyo. Ayan. So, dapat marami ang ilagay nyo. Ibabad nyo siya pagkatapos nyo mag-swimming. Ayan. So, i-overnight nyo to. Pero, bago to, di ba pag nalagyan mo na yung buong mukha mo, no? So, lalagyan natin yung buong mukha natin.
So, maglagay kayo ng maraming marami. Yung ano, yung punong-puno yung mukha nyo. Ayan. So, ayan guys. So, pagkatapos nito, mag-wait kayo hanggang sa matuyo ito. Tapos, pag natuyo na ulit ito, lalagyan nyo siya ulit ng aloe vera. Para masok talaga yun doon sa mukha natin. At ma-preserve pa rin yung mukha natin na hindi tayo mamamalat. Yung, di ba, pag na-sunburn ka, itim na itim, tapos after ilang araw, namamalat siya. So, para ma-prevent nga yung ganong pangyayari. Ganong ayan. So, ayan, i-overnight nyo yan siya. Pero bago ulit yun, patuyuin nyo muna, tapos lagyan nyo ulit, then overnight, okay? So, yun yung mga tips ko. So, Bonamine, sunblock, tsaka aloe vera gel. So, ito lang yung kailangan nyo na makakatulong sa inyo sa biyahe nyo at sa sunburn. Okay? So, sana nagustuhan yung video na to. So, gusto ko lang i-share kasi nakapost na naman yung, yung swimming ko. So, lang to, follow up ko lang. Pero, hindi naman talaga ako nakafocus dito kasi gusto ko lang i-share yung kung ano yung ako na naging effective at effective naman talaga at pwede nyo i-apply. Pwede nyo siyang i-try kasi safe naman tong aloe vera gel kahit saan. Kahit saan natin gamitin sa katawan. It's very safe. Huwag lang kainin. Char. So, yun. And, yun, kung may mga kaibigan kayo na na-sunburn din and conscious sila na kung paano gamutin or paano i-prevent yung pamamalat at tuluyan na maging mangitim ang mukha, pwede mo tayong i-share ang video na to sa kanila. And mayroon ka pang mga katanungan na hindi nasagot ng video ito. For your more clarifications, suggestions, and questions, huwag mo kalimutan mag-comment sa baba. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the notification there so that I can update you for my new upload videos. Once again, this is Jviewers OFW here in Hong Kong, your friend Pinay. See you on my next video. Bye! Bye! Bye guys!